mapagpalang umaga sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay dinaragsa, no? So dinarayo ng ating mga mamimili o mga kababayan na naghahanap ng mga murang presyo na kanila mapipili o mabibili. So ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So nandito tayo sa pwesto ni Boy Bangus. At update natin yung kada piraso ng kanyang mga isda na bangus dagupan at yung latag din ni Boy Tilapia na mga tilapia Batangas. So si Boy Bangus ay nandoroon po, ayan, bumili ng candy. So shout out sa iyo, Boy Bangus. So yan po yung mga dumarayo, no, sa bayan po ng Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-alam-alam na ng mga update ng kanilang mga latag na mabibili o mapipili sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! So nandito naman tayo sa mga latag ng kanilang mga prutas, no? So yung mga seedless na... Pasensya na, gagasolina muna ako. Boss Lando. Anong ano to? Kiyat-kiyat. Kiyat-kiyat, nakalimutan ko na eh, no? So yan po yung kiyat-kiyat, 100 pesos ang kilo. So 100 pesos kilo ng ubas. 100 pesos din po yung kilo ng ubas niya, no? So pwesto ni ano, Mayang, bibili ka ba, Bangos? Nagkapalit tayo ng pwesto. So ito yung mga latag ni Boy Bangus, no? 60 pesos isang piraso. Boss Maeng, magkano yung ano mo dito sa bangus na ganito? 140 lang, boss. 140 naman po sa ganitong klase ng... Ayun, sinasabi ko talaga kay Maeng, napakagaling talaga ni Boy Bangus. So 140 po, no, na kada piraso at meron din po siyang 60 pesos isang piraso ng mga bangus. Salamat, Boss Maeng. Thank you. So 50 pesos kilo ng mga tahong at meron din po 50 pesos ng mga tumpukan, 300 pesos po ang kilo ng mga hipon. Ay, 50 lang kilo 50 kilo. 50 ang kilo po ngayon ng mga tahong na mabibili sa Malabon. Meron pong hipon, may 250, may 270, no, na mga presyon sa kanilang latag at mga golden pompano po natin dito ay 330 ang per kilo. So yan po yung mga update natin sa latagan po dito ng hipon. So shout out sa iyo. Shout out, bossing. Good morning. Magkano per kilo ngayon ang tilapia mo? 110 lang, Batangas, sariwa-sariwa. Oh. Ayun. Libre pindot, libre amoy, libre pisel. Kamusta naman ang kahadiyero mo? Ayun. Galing. Yan ang bagong ano ngayon. Matik yan. Automatic na. 110 per kilo ng mga tilapyang Batangas na mabibili kay Boy Tilapia. Kay El. Shout out kay Sir Bendian ng Valenzuela. Ayun, shout out po. Dumayo rito. Okay. Dumayo rito. Lagi daw tayo pinapanood. Oo, mayroon din tayong mga ano eh. Lagi tayo pinapanood mo. Naghahanap na nga sila ng trending natin ngayon na kaya lang hindi natin maano kasi busy tayo, di ba? Medyo busy tayo. Pag gano'n, hindi tayo busy. Oo, busy tayo kasi kaya wala tayong mga highlights sa ating pag-upload eh. So salamat El. Thank you. Boy Bangos, may trending lagi. Kiri-kiri niya. Umiputok pa rin. Ha, anyan pala si Boy Spider. Shout out sa'yo, Boy Spider. Ayun na nga, oh. Lumutang si Boy Spider. Ayun. Kamoy silang dalawa. Kita ko yung dalawa, oh. Magkatabi na naman silang dalawa. Tropang alin eh. Tropang antot. Salamat, El. Salamat. Thank you. At dito tayo kay Moy Moy Palaboy. Ayan, mga 170, mga per kilo. Naka-crop top tayo. Bagong gupit pa. Dating long hair. Ngayon. Pag-gupit ka, takot meron ka pa ng extra dito. Bari, talaga nagbibinata ah. So ito yung latag niya ng 170 kilo ng mga drumstick. Kaya 170 po na mabibili. So shout out sa'yo, isda! Shout out! Oo nga eh. Good morning sa'yo at ito yung mga kilo ng mga
tahong ay 50 pesos. So dito mga bluefin tuna na mabibili po ninyo, 200 pesos po yung mga per kilo niya. So yan po yung latag. At ito rin po ay mga latagan na ng mga gulay na inyo po mabibili. So saktuhan yung mga latagan nila dito na pangsahog na mabibili nyo po mga isda sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, nandito tayo kay ate, no? Sa latagan naman ng kanyang mga manok. So, ito po yung mga manok. Drumstick. Shoutout po, good morning po. Shoutout na mag-asawa ko, kay Poy tsaka kay Dayan. Ayan, shoutout kay ate Dayan. Nasa Mindanao si ate Dayan, kaya ano eh. So, ito yung mga presyo ng mga latag po dito. Ito po yung, ayan. Dami nang naubos, yan na lang natira ng mga manok. Ayan ang yung mga manok o drumstick na mabibili po natin, 170. Pwede na 165, marami yan. Marami yun, 165. May bawas na 5 pesos. Ayaw pa yan. Tapos yung mga manok na kalpo natin, kada balot ay 130. Natin, wala nang backbone. Ayan, 130. Ito po yung leeg, Leeg natin. 80 pesos. At 65 yan kanina, paubos na, hindi na lang. yan, 60. 60 na lang, 65 yan kanina, paubos na. Yan Ayan, na lang paubos naman. po, no, yung mga bentahan po ng manok. So, salamat po ate ha. Shout out po. Shoutout po sa mga subscribers. Ayan, salamat po. At presyohan ng mga latag po dito ng mga prutas. So, ayan po yung mga presyohan ng kanilang latag, no? May mga tag price na po. Para nakikita po natin o mga nakakapanood sa aking pagbablog. Yan po yung mga presyohan ng prutas po dito sa Malabon Fish Market. Ayan. So, tuloy pa ang ating update. So, may mga nakabalot din po dyan sa kanilang mga latag. Lapu-lapu. So, ito yung mga paninda ni Boss Toti, ni Vito. Yan po ay 150, no? So, shout out po. Good morning. Ayan. Shout out. At mga latag ni Toti, no, ni Vito ay 150 po sa mga kilo ng kanyang mga espada. Yan po, no, yung mga latagan dito. At mga latag din po ng tahong. Ayan po ay 100 ang kilo dito. Ito rin po yung mga tahong natin sa latagan sa Malabon. Yan po ay kada tabo ay 100 pesos. Ayan. Ayan po yung mga laman. Laman naman po ng talaba. Ayan. So mga alimango nila dito sa latagan, no? Boss Lawrence, magkano ang kilo ngayon sa maliliit? 400 pesos po sa kilo ng alimango. 260 ang ipon, no? Napakamura. Mga idol, 260 lang yan mga idol. Ayan, 260 po ang mga bentahan niya ngayon dito ng mga hipon. So, siksikan ang ating mga kababayan po dito na namimili sa Malabon Fish Market. Boss Lawrence, thank you ah. So, ubos na yung pusit. Ah, may pusit. Magkano ang kilo sa pusit? 280 idol. Ah, 280 ang kilo ng mga pusit. Ano mga kapatid? Ayan, 280 po sa kilo ng mga pusit nila, no? Talagang mga 15 na natin, te. Ha? Oo, doon ka makakita ng tubig. $260 lang! Lalaki oh! Jumbo, 260 lang yan, Jumbo! So, presyohan po ng mga pusit doon ay 250 ang kada per kilo. So, 250 ang per kilo, no, ng mga pusit na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. At dito po yung hipon, no? So, bagsak presyo yung mga hipon na naman natin sa Malabon.
So 250 ang per kilo. Good morning po. Ayan, no, 250 na mga kilo, no? Bagsak presyo yung mga hipon sa Malabon Fish Market. At dito sa mga latag ni Kuya Ricky, yan po yung mga kada piraso na kanyang mga bangus, no? So, Kuya Ricky, magkano yung presyo? 240. Ayun, 240 po ang per kilo po ng mga bangus na mabibili po dito sa Malabon. O, pandayang 150 po sa mga per kilo, meron din pong tumpukan, no? Kuya Ricky, marami pong salamat! So, ang hipon ay bumagsak presyo, no? Local salmon. So, hipon, dagsa. Kita niyo mga per kilo, oh. 240 at 260. Ang mga kilo po ng mga hipon na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, dagsa na, bagsak presyo pa. Mga tilapia po natin dito sa halagang 100 pesos na kilo. So, yan yung mga presyo natin pong ina-update sa kanilang mga latag, no? So, daming mga mamimili talaga sa Malabon Fish Market. Ayan. So, puntahan natin yung mga latag doon. 90. So, ito yung mga huli sa ating karagatan ng Manila Bay, Batangas at mga Bataan, no? Yan, 100 pesos sa mga salinyasi. Ano sa'yo, be? Yabe, akin na dyan. Pampan, 100 pesos kilo, no? 60 pesos sa mga salinyasi. At mga talakitok. Ayan. Mga fresh talakitok, asa, tapos alakaak. So, ayan yung mga latag po dito na fresh po ninyo mabibili. Magkano sa asa, te? 300. 300 po ang kilo. Sa mga ganito, 350. 350 po, no? Yun po yung mga presyo ng kanilang latag sa Malabon. Ano sa'yo po yan, madam? Fresh na fresh po ninyo mabibili, no? So, salamat po, thank you. Ayun naman po ang kilo, 100 pesos, tilapia Batangas at magagandang hipon, malalaki na. Morning. Boss Lando! Magkano kilo dyan? Daming bumibili sa akin dahil sa'yo. Sabi nila, napapanood daw nila kay Boss Lando. Oo. Maraming, Shoutout sa mga fans ni Boss Lando. ayun, shout out. So talagang marami sa ating mga kababayan ng dumarayo, no? Natatapik tayo ng mga viewers natin. Sabi sa akin, Boss Lando. Sabi ni Boss Lando, dito na ako bumili eh. So, salamat sa iyo, Lodi, no? Mga islang salengga yan, di ba? Mahal sa loob ng palengke ito. Ay, mahal talaga yan. Magkano lang binibigay ko? 150. Pwede na yan. Sa loob ng palengke, 300. Mahal nga yung mga presyo niya pag nasa loob na. Oo. So, presyo po dito ng mga tilapiyang Batangas natin ay meron po 100 ang kilo. Tapos 130. Nakakilo po ng mga tilapiyang Batangas. Ayan po, 100 pesos. At sa mga malalaking tilapia po dito ay presyohan ay 130. So yun po yung mga ina-update natin sa kanilang mga lasagan. Good morning. Chloe! Mabuhay sila hanggat gusto nila. Shout out. So talaga, oh. So 300 pesos sa kilo po ng hipon, malalaki po yan, oh. Jumbo size. Pang ano yan eh, tawag dito, pang tempura. Na mabibili nyo po rito pa sa ganyang kalalaki. Ayos na ayos sa tempura yan. Good qualities. Ayan, oh. So shout out uli. Mabuhay sila hanggat gusto nila. Oh, Boss Maki, shout out sa'yo. Shout out. Mabuhay sila hanggat gusto nila. Ayun. So, ito po na 100 pesos. Ulo-ulo. Comment ang bilang kung sino mga na makukulong, si Bongbong Marcos ba o yung mga nagnakaw? Iyon, sinasabi Hoy, ko. mga magnanakaw! Shoutout sa magnanakaw, huwag ka nang babalik ng Pilipinas. So, shout out sa iyo. 130 no sa mga presyuhan ng mga isdang higit. 70 pesos sa salinyasi. 130 sa mga kilo ng mga tilapiyang Batangas.
So shout out sa ating lahat. Good morning, good morning. Mga tamban po natin ay 100 pesos yung mga per kilo. At dito ay 260 sa presyohan ng latagan ni Ate Potpot. Ayan yung mga hipon niya. At meron din po mga hipon sa halagang 300 pesos. So murang-mura po yung mga presyohan ng mga hipon natin sa Malabon Fish Market, no? So, yung mga presyohan po, 300 po ang per kilo. Malalaki na po yung mga hipon. At mga latag naman po dito. Ito po yung mga latag ng mga cream dory. 160. Good morning. At 90 pesos sa mga ulo. So yan po yung mga price update po natin sa kanilang latagan ng mga isdang cream dory. At tinumpok, no? Ayan po, tinumpok sa halagang 100 pesos. Naging 80 pesos na lang po yung mga latagan po dito ng belly, oh. Pink salmon belly. 80 pesos na lang po binebenta. So napakaganda pa ng belly na inyo po mabibili, no? So tumpukan po ng mga pink salmon head. Ayan po yung 100 pesos na tumpok. Tapos 100 pesos tumpukan po ng mga tilapiyang Batangas. So shout out po kuya. Good morning sa'yo. So ayan po yung mga ina-update natin. Yung mga hipon naman po ay 50 pesos, no? Na mga tumpukan. At ang kilo po ay 300 pesos. Meron din po 280. So yan po yung mga update natin sa latagan po ng hipon. So murang-mura ang ating hipon sa Malabon Fish Market. So ang tilapia, no, bumagsak presyo talaga sa halagang 100 pesos ang mga per kilo niya, no? Tapos yung mga isdang bato rito na mabibili, yan po ay pwesto ni Boss Gerald. Ano to, Boss Gerald, tumpukan? 100 pesos lang yan? 200 pesos, no? Na mga tumpok, na mga isdang bato. Ayan, tumpukan po yan, anayin nyo po mabibili. Tapos fresh na dorado. Ayan, ganda ng dorado. Sa dorado mo, Boss Gerald, magkano kilo? Ayun, 200 pesos po. Shout out po ulit, good morning. Ayun, shout out. Ingat po ha, ingat. Ayan po yung mga latag ko rito, no? 200 pesos sa mga isdang dorado. O kabayo, kung tawagin natin, no? Salamat, Boss Gerald. So marami pa rin mga tumpukan na nakita natin dito, yung mga latagan. So shoutout sa'yo, Boss Onse. Shoutout sa'yo, Tinong Picardal. Shoutout. So tandem sila na naman, no? So mga belly po natin dito, tandem in crime. So ayan po yung mga belly natin, no? 100 pesos tumpukan ng mga belly. Ito magkano? 100 pesos din po tumpok ng mga pink salmon head. Ha? Ayan na, sinasama na kita ngayon. Nag-request, Tinong. Nag-request. Sasama. Ayan, sinama na kita uli. Yan po yan si Boss Onse ng Malabon Fish Market. So shout out sa'yo, Boss Onse. Tinong Picardal, shout out sa'yo. So ayan po yung tandem in crime na nagbebenta po ng mga isda sa Malabon. So salamat sa inyo. Thank you, thank you. At lakad na tayo, abante pa tayo at sa mga bentahan. Iyon. Aray ko. Bakit ako? Ayan mga... Ayan, shout out po kay Gulay. So ayan po yung mga latag nila dito ng mga fresh na gulay, no? Magkano ngayon yung upo? Yung upo 70, dati 50 lang yan. Yung isang piraso. O ngayon 70 pesos na po isang piraso ngayon ng upo, no? Sibuyas, hindi ko sa sibuyas. Sibuyas magkano? Mais, 31. 230. Sibuyas. Ako, napakataas na naman pala ng mga gulay natin kasi gawa ng bagyo, no? Kaya ako, wala Wala ano ngayon, makapagbagsak dahil nga sa dumaan na bagyo sa norte. Kaya nga eh. Ako sa iba, sa amin lang 15. O 15 pesos. Tumaas na kahit ng konti ang mga gulayan dito, no? 130. So yan po yung price update natin sa mga latag po rito. Ayan po yung mga talbos, kangkong, no? Papaya.
Para sumikat yung gulay ang orange. Ayun, Ay, ano mo ito? Pechay Baguio. So shoutout po muli. Shout out ulit. Ayun. Lahat naman tayo mapapanood ng mga viewers natin to kung saan ako nagbablog ng mga gulay dito sa Malabon Fish Market. Makikita nila lahat po yan sa aking mga ina-upload sa YouTube channel. So salamat po, thank you. Salamat. At dito na tayo sa latagan kay Agustin Miraflores na mga latag ng tilapyang Batangas. So update natin yung kanilang mga latagan dito. Oh, good morning. Lalabas mo na, okay na rin sa akin eh. Okay ng ganda ha. Palit tayo. Yan po yung kilo ng mga tilapyang Batangas po dito sa Latagan. 120 sa pwesto ni Annalyn Bernardo. So shout out, good morning. At 120 sa kilo ng mga tilapyang Batangas yan, no? At 150 po sa mga per kilo. So murang-mura po yung mga tilapyang Batangas, no? Conforme po sa laki na inyo pong mabibili. So may 90 pesos kay Agustin, may 100 pesos na kilo, 110 at 90. So shout out sa iyo, Agustin. Shout out Buslando, shout out sa viewers natin dyan. At saka sa mga OFW natin dyan na Ayun. naghahanap buhay sa ibang bansa. Shout out sa inyong lahat. Especially for Hindi ko na kayo isa-isahin. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay kaya ang gusto ninyo. iyon. Especially for kanino? Ha? Especially for Especially for Annalyn Bernardo na hindi nagtitinda ngayon. nasaan ba ngayon? Doon sa bahay, nagbabantay ng bahay. Nagbabantay. Yun pala, kaya pala hindi ko At saka nakita. shout out kay Kuya Russell na taga Caloocan. Ay, shout out po, Kuya Rafael, Mabuhay ka hanggat gusto mo. taga-Caloocan, no? Mabuhay ka hanggat gusto mo. Shout out sa'yo. So, bossing, shout out po. Good morning. Good morning. Shout out po. Boss Lando Explorer. Salamat po. Magkano kilo ng ipon mo? Ayan po yung presyo. So, salamat po, kuya. Ingat po, ingat. Salamat. So, ayun na nga po at na-update na natin yung mga latagan po dito sa Malabon Fish Market at naikot na po natin yung sitwasyon ng mga latagan, no? So, maraming salamat sa pagsubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer sa Malabon Fish Market. So, dagsa po ang ating mga kababayan na namimili po ngayon dito. So, ingat po tayo lahat sa ating pamamalengke sa bayan po ng Malabon Fish Market. Maging mapanuri, masuri at check po lagi ang mga pinamili bago po ninyo iuwi sa inyong mga pamamahay. So maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.